I gave you my heart. Hey guys, welcome to my channel. Yan, nagbabalik na naman tayo ngayon sa Super Bisaya. So ngayon, dito tayo sa Kabayan, Bikiri. Bibili tayo ng tinapay kasi bago pumapasok sa dapat may baong tinapay. So puntahan natin dito sa loob guys. Tingnan natin kung ano yung tinapay nila na bagong luto. Guys, samahan niyo ako. Hi! How are you? Vlog. Say hi! Alright. How are you? How are you? Good. Good? Ate, anong bago, te? Ha? It's my vlog. Yeah. Ate, anong maganda dyan? Anong bago dyan? Ang tinapay? Ha? You don't like vlogs? Wow. Ano pang bagong tinapay dyan? Pabili nga. Pandikoko, mainit. Yan, may pandikoko daw po silang mainit. So ngayon, bibili ako ng pandikoko. Yung pandikoko lang mainit. Hopya. Kasi pahingin ng hopya, tatlo tapos dalawang pandikoko. Tatlong hopya at dalawang pandikoko. Yan, dito tayo. Ito yung mga tinapay nila guys, mga Filipino ano to, breed. Yan. Sige. Yan yung lumpia. Ayan si ate. Meron din sila bilang pala. Oo, nag-vlog ako. Oo. Sa channel ko. Ano, babayad na ako, guys. Bayad na ako. Ha? How much? 500. Walang anuman. Yung pangalan mo? Pahad? Ha? Pahad? Where you from? Kerala. Kerala? From Kerala si Pahad. Bye-bye. Babay daw. Ayan. Kailan mo na ka? Ito yung restaurant. Ito yung restaurant. Bikiri. Ate, kumusta? Oh, hi ka muna te sa video natin te. Ano ba yan? Vlog ko. Ano vlog ka na? Yung vlogger ka na pala. O, sige. Ikaw na. Yes. Ayan si Ate Jo. Kumusta ka Jo? 16 hours duty pa. Wow, 16 hours duty daw siya. Oh. Overtime. Overtime? Grabe. Overtime para sa ekonomiya. Oo, para sa pamilya. Grabe siya. Oo nga, di ba? Yung kung gusto nung bumili ng tinapay dito guys. Oh. Yan. Mga Filipino breed. Wala pang wala pa tong dinner, Walang breakfast. walang dinner, walang breakfast, walang lunch. Grabe talaga. Ganyan ang buhay OFW guys. Kaya yung mga nasa Pinas, Muna kayo. tipid-tipid muna kayo. Ayan. Kaya yung mga OFW dito sa sa Kuwait, kaya tinapay lang kinakain, yan oh. Kasi tipid-tipid din, di ba? Pag may time, kasi wala nang budget. So kaya ito, bumili rin ako. Instead rice, bread na lang kinakain para makatipid. Oh, di ba? So yan po yun. Ulitin ko ulit yung tinapay nila. Yan. Sarap kaya ang tinapay nila. Si ate, oh. Oh, gumagawa. Ayan. Kaya ka naman, Tioy. Ayun, guys. So, dito na lang muna ako, guys. Don't forget to subscribe, like, and share.